hindi na bago sa ating mga paningin ang mga pulubing nagkalat sa lansangan. Dala na rin marahil ng kahirapan sa buhay. Mga taong nanghihingi ng kaunting barya, pambili lang sana ng panglaman ng tiyan. At hindi natin maitatanggi na marami sa kanila ang nakakaranas ng hindi wastong pagtrato ng lipunan. Nariyan ang pinagtatawanan, kinukutsa at kadalasang iniiwasan ng karamihan. Ngunit paano kung may makasalubong kang katulad nila? Paano kung isang araw ay makasalamuha mo sila? Ano ang gagawin mo? Kamusta mga kaibigan? Welcome po sa ating munting channel kung saan hatid nito ay mga kwentong kakaiba, mga kwentong maaaring magpaiyak at magpasaya, at posibleng gigising sa natulog mong kaluluwa. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito ay siguraduhin nakasubscribe ka na at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka kung may mahal na siyang iba. Kaya huwag na nating patagalin. Let's begin! Unang araw sa trabaho ni Miguel sa kanyang napasukang kainan. Puno siya ng saya at excited na magtrabaho. Habang nag-aasikaso ng mga customer ay nagulat si Miguel nang mapansing nakapuslit sa loob ng kanilang kainan ang isang madungis na matandang pulubi. Sinundan niya ito ng tingin at nakita niyang nangangatal nitong sinisimot ang mga tiratirang pagkain sa mga platong iniwan na ng kanilang mga customer. Napailing na lang si Miguel. Alam niya kasing bawal ang ginagawang yun ng matanda. Siguradong mapapagalitan sila ng kanilang manager kapag nakita nito ang ginagawa ng pulubi. Malilintikan din panigurado ang gwardyang naka-duty dahil hindi nitong napansing nakapasok na pala ang naturang pulubi. Agad na nilapitan ni Miguel ang matanda. Ang akala ng lahat ay sasawayin ni Miguel ang matanda upang paalisin. Ngunit nagulat sila nang makitang inabutan ni Miguel ng menu ang pulubi at pinapili ng pagkaing gusto nito. Pero iho, wala akong ibabayad dyan. Naluluhang sabi ng matandang hawak-hawak ang kanyang kumakalam na sikmura. Ako pong bahala sir, pili na ho kayo ng kahit ano. Alam nyo kasi, unang sahod ko ho ngayon. Nakangiti namang sagot ng napakabuting binata. Tila nagliwanag ang mga mata ng naturang pulubi. Natuwa ito sa kanyang sinabi at hindi na nakipagtalo pa. Pumili ito ng pagkain at malugod naman itong inasikaso ni Miguel. Upo muna tayo sir. Magalang na bigkas ni Miguel sa matanda na parabang isa rin itong regular na customer sa kanilang kainan. Maluhaluha namang tumango ang matanda at nagsambit ng labis na pasasalamat sa binata. Wow! Sana all mabait at mapagbigay! Biro ng isang kasamahan ni Miguel sa kanya habang siya'y kumukuha ng pagkain para sa matandang pulubi na agad niya namang binayaran. Ngumiti lamang si Miguel at agad na ibinigay sa matanda ang order nito at masaya itong kinain ng may ngiti sa labi. Kinabukasan, kinabahan ang lahat ng magpatawag ng meeting para sa lahat ng crew ang kanilang boss. Ayon dito ay tungkol daw sa ginawa ni Miguel ang kanilang pag-uusapan. Pumasok sa nasabing kainan ang makisig dilang boss. Seryoso ang mukha nitong halata ang pagka-istrikto. Kaya naman pigil ang paghinga ng mga crew at kinabahan sila para sa kasamahan nilang si Miguel. Magandang umaga sa inyong lahat. Paunang bati ng kanilang boss. Magandang umaga din po sa inyo sir. Sabay-sabay namang sagot ng magkakatrabaho. Kasama na roon si Miguel. Alam nyo na siguro kung bakit ako nagpatawag ng meeting, hindi ba? Tanong pa nito na agad naman sinang-ayunan ng kanyang mga empleyado. Miguel, hindi ba't bago ka pa lang dito? Ano ang naisipan mo at ginawa mo ang bagay na yun kahapon? Yes sir, bago lang po ako. Naisip ko lang pong ibahagi sana ang blessing na natatanggap ko simula nang makapasok ako rito bilang crew nyo. Unang sahod ko po kasi kahapon. Diretsong sagot naman ng binata. Hindi ka man lang ba natakot na baka magalit ako dahil sa ginawa mo?
Paano kung tanggalin kita sa trabaho dahil may nag-complain na customer? Dahil hindi sila komportabling may kasabay kumain na isang pulubi? Mariing tanong ulit ng kanilang boss. No sir, alam ko pong hindi niyo ako tatanggalin sa trabaho. Dahil sa kainan po nating ito ay ipinatutupad niyo po ang no discrimination policy. Nakasaad po roon na dapat naming tratuhin ng tama ang lahat ng papasok sa ating kainan. Mahirap man o mayaman. Matanda man, may kapansanan, bata, matanda, sa kahit anong kasarian. Sa totoo lang po, ginawa ko yun sir dahil kayo ang idol ko. Mahaba namang sagot ni Miguel na noon ay ikinangiti ng kanyang bossing. Tama yan. Maraming salamat Miguel sa pagsasabuhay ng policy ng ating kainan. Pinatunayan mong hindi nga ako nagkamali na tanggapin ka rito bilang kasapi ng pamilya. At dahil dyan, may bonus ka sa akin sa susunod na cut-off. Ayos ba? Natutuwa pang sabi ng kanilang mabait ding boss at nagpalakpakan naman ang kanyang mga empleyado. Dahil din sa ginawang iyon ni Miguel ay nag-viral ito sa social media at mabilis na nakilala ang kanilang kainan at dinayo ng napakaraming customer. Ganoon pa man ay nanatili ang maganda at mabuting patakaran ng kanilang kainan na nagtuturo sa marami na mahalaga pa rin ang pakikipagkapwa-tao. Tayo man ay may kaya sa buhay o simpleng tao lang. Unti-unti ay lumago ang kainang yon at kalaunan ay naging number one fast food chain sa kanilang lugar. Salamat sa mabuting empleyadong si Miguel na kalaunan ay na-promote bilang manager. At sa magandang patakaran at pamamalakad ng kanilang mabait at mabuti ring boss. Ating natutunan sa kwentong ito na hindi lahat ng yaman ay nasusukat sa dami ng salapi o sa mga ari-arian na meron ka. Ang totoong yaman ay nasusukat pa rin sa isang gininto ang puso na taglay ng isang tao. Isang puso na marunong magbigay sa mas nangangailangan at masayang ibinabahagi sa iba ang pagpapalang natatanggap niya. Hanggang dito na lang ang ating kwento at sana'y nagustuhan nyo. At kung nais nyo pa ng mga ganitong klaseng kwento na sumasalamin sa ating mga buhay, pakisubscribe po ng ating munting channel at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka, hindi gaya ng iba. Hanggang sa muli, maraming salamat po.